Ongoing sa Cebu City ang taunang palaro ng Central Visayas Regional Athletics Association. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale? Mayroon to Cheryl, 500 atleta mula sa iba't ibang probinsya sa Central Visayas ang nasa Cebu City ngayon para sa taunang Central Visayas Regional Athletics Association o CVIRAA. Noong linggo pa nagsimula ang palaro na kinabibilangan ng mga atletang nasa elementarya at high school. Nasa 20 grupo sila na nagmula sa Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor. So far, Cheryl, sa pangalawang araw ng regional meet, nangunguna sa medal tally ang Lapu-Lapu City na may 17 gold medals. Mga pangalawa naman ang Cebu City with 11 gold medals at pangatlo ang Dumaguete City na may 10 gold medals. Pang-apat at pang-limang pwesto naman ang Bohol at Mandawi City. Bilang pag-iingat, ginawa na lang alas 5 hanggang alas 9 ng umaga ang oras ng outdoor games para maiwasang mabilad sa araw ang mga atleta. Sa hapon naman ay alas 3 ng hapon hanggang alas 6:30 ng gabi. Nasa 20 paaralan sa Cebu City naman natutulog ang mga atleta. Nakalerto din ang Cebu City Police Office sa seguridad ng mga atleta pati na rin sa mga manonood ng games. Ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office naman ay naka-blue alert sa loob ng isang linggo dahil sa CVIRAA. Ibig sabihin nito ay naka-standby ang mga responders sa may 27 playing venues para sa anumang aksidente at medical emergencies na maaring mangyari. Magtatapos sa Sabado ang palaro at sa Hulyo aabangan natin ang palarong pambansa naman na dito rin sa Cebu City gagawin. Yan muna ang balitang dako gikan diri sa Cebu City. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.